Mga ka-Disciple, naranasan mo na bang magdasal ng todo pero parang walang nangyari-ari? Minsan iniisip natin, siguro kulang lang ako sa pananampalataya. Ngayong araw, alamin natin kung gaano kalaki ang dapat na pananampalataya para makakita ng milagro. August 9, 2025, Saturday of the 18th week in Ordinary Time. Sa ebanghelyo natin ngayon mula sa Mateo 17 verses 14 to 20. Lumapit ang isang lalaki kay Jesus, humihingi ng tulong para sa kanyang anak na sinasapyan ng masamang espiritu. Sinubukan na ng mga alagad na pagalingin pero hindi nila nagawa. Sinabi ni Jesus, "Dahil sa kaliitan ng inyong pananampalataya, kung kayo'y may pananampalataya na kasing liit ng butil ng mustasa, masasabi ninyo sa bundok na ito, lumipat ka roon, at ito'y lilipat. Walang bagay na magiging imposible para sa inyo." Mga ka-Disciple, hindi pala kailangan malaki agad ang faith. Kahit kasing liit lang ng butil ng mustasa, kung totoo, buo at tapat sa Diyos, sapat na para gumawa siya ng milagro sa buhay mo. Ang problema minsan, hindi kakulangan sa laki ng faith, kundi kakulangan sa tiwala. Mga ka-Disciple, kung may bundok ka sa buhay, problema, takot o sitwasyon na parang imposible, ilapit mo sa Diyos at hayaang siya ang kumilos. Kahit maliit, basta totoo ang pananampalataya, may mangyayari. At ang paalala ko po, ang Diyos hindi sa laki ng ating panalangin nakatingin, kundi sa lalim ng ating tiwala. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.